to ever do it. Alright, as a content creator, marami akong mga na-invest ng mga gamit na ginagamit natin ngayon sa paggawa ng mga YouTube videos natin. And if you're new to my channel, please hit that subscribe button and notification bell para ma-update ka sa mga best deals and sulit deals. And kung nakatulong itong video na to sa'yo, please give me a thumbs up and comment down below. I also feature other vlogs and other stores and other secret shops. Ililink ko lang siya sa taas and sa baba. Guys, panoorin nyo after nito. So what we have right now for our bag, we're using the Case Logic SLR C4. And isa sa mga nagustuhan ko dito is waterproof and impact-proof itong bag na to. So kahit na mabagsak mo to and umulan, safe pa rin yung mga gears na nasa loob nito. Yung camera mo, ilalagay mo siya sa taas and nakahiwalay to sa mga extra lenses mo. So sa baba, pwede ka maglagay ng 6 na lens and yung mga pads nito is detachable. Pwede mo itong i-adjust kung pare malaki yung lens mo or makapal para mag-fit yung mga lens mo ng tamang-tama at hindi magalaw. On your left and on your right, meron siyang extra storage. So dito ko naman nilalagay yung GoPro ko and yung mga accessories like yung mga memory cards and yung iba ko pang mga gamit. Sa likod na naman, pwede ka maglagay ng 15-inch laptop. So itong bag na to, kompleto na. So kung gusto ko mag-edit on the run, kung magbabakasyon ako, dala ko yung laptop ko, dala ko yung camera ko, and dala ko yung mga iba kong lens. Pinili ko rin itong bag na to dahil kasyang-kasya lahat ng gamit ko. Ayoko na kasi masyadong nagdadala ng iba pang mga gamit or hiwalay-hiwalay. At least ito, isa lang yung hahanapin kong bag and kasya na sila. So inside the bag, may kita natin, this is our main shooter, the Canon 200D or the Canon SL2. So ito yung pinaka-main camera na gamit natin araw-araw. And isa sa mga nagustuhan ko is yung flip screen niya na makikita natin pag nag-vlog tayo. So ito, para at least pag nag-check tayo ng ganito, makikita natin yung sarili natin kung naka-frame ba talaga tayo. Meron din tong external microphone jack para pwede tayo maglagay ng microphone at mas maganda yung output or yung audio natin dito. Kaya ako rin pinili itong 200D is because meron siyang 24 frames per second, 30 frames per second, and 60 frames per second para makagawa tayo ng mga slow-mo video. Ito rin yung pinakamurang SLR or pinakamaliit na DSLR sa market ngayon. So mas madali siyang bitbitin at mas magaan. Pinili ko rin mag-DSLR, that is because kailangan ko mapalitan yung mga lenses. So I have a collection of lenses and kung magmi-mirrorless kasi ako, mas mahal yung mga lenses nila. And kaya ako pinili yung Canon is because mas marami mga lenses sa kanila na available at mas mura compared sa Sony. Para sa mga beginner dyan, okay na okay itong 200D and I'm using this for 2 years now. The lens that we're using right now is the Tokina 11-16mm with the aperture of f2.8. This is the newest na nabili ko and the latest na na-acquire natin na lens. So nag-upgrade tayo kasi kailangan natin pag at least pag low light, mas maganda at mas clear at mas sharp yung mga images dito naman. Itong lens na to ay medyo may kamahalan. Hindi naman may kamahalan, halos same na siya nung price ng body. But yeah, kailangan natin mag-invest sa mga ganitong lens natin. And mabigat siya. Ang nagustuhan ko naman dito, pag ina-adjust mo yung range niya from 11 to 16, hindi na umaangat yung lens dito. So meron tayong nakakabit na Hoya filter sa lens natin para pag maaraw, it will serve as sunglass sa lens natin. I'm also using an external microphone. This is Boya by MM1. And gusto ko dito is hindi mo na kailangan ng external battery. Plug and play na lang siya sa ano sa camera natin. And may kasama na rin siyang dead cat. So ito na yung main camera natin or the main shooter natin na gamit pang araw-araw. So, I have the Canon 200D and I have the Tokina 11-16mm f2.8. Medyo malaki siyang setup pero ang gusto ko kasi dito is talagang very crisp yung mga images and yung mga videos na pinroproduce nito and yung audio quality nito is maganda din. Siyempre, kinonsider ko rin yung price. Yung Canon 200D, ito yung pinakamurang camera or DSLR sa market. And syempre, yung Canon na mga lenses, isa din yan sa mga pinakamura at maraming may-ari ng mga Canon lenses. So you can buy second hand. I'm also using a backup camera in case, for example, si DSLR sa mga malls, mahirap tayong mag-shoot sa mga malls. Lalo na maraming naninita na parang gusto pa nila ng permit pag gamit natin yung mga DSLR natin. So meron tayong backup na ginagamit. And this is the Canon G7X. It's a point-and-shoot camera. Ito yung pinakalumang Canon G7X. Ito lang yung nakayanan ko. So, ang pinakagusto ko dito is meron siyang flip-up screen. So, sa flip-up screen niya, ayan, makikita na natin yung sarili natin dito.
And makapag-shoot na tayo ng video. Ang gusto ko dito is maliit lang siya, very handy. Hindi kailangan ng mabigat na bag dito. Kasyang-kasya to sa pocket mo. And plus, naka-stealth mode na tayo dito. Kadalasan kasi pag gamit ko yung Canon 200D, sobra yung mga tao na papalingon talaga. Kasi parang bago sa kanila yung ganung camera or siguro lang may vlogger dito. At least ito, pag ginagamit natin tong camera na to, silent mode lang tayo or naka-discreet mode lang tayo. Maganda rin yung quality ng Canon G7X pero hindi niya talaga matatalo yung quality ng DSLR or ng mirrorless. Pero maganda pa rin yung quality nito compared sa mga cameras or sa mga mobile phones. Pag nakabakasyon naman tayo at kailangan natin ng mga underwater camera, ito yung gamit natin ngayon. This is the GoPro Hero 5 Session Black. And matagal na rin to. Bigay lang sa akin to ng kapatid ko. And ginagawa ko dito is binu-bluetooth ko lang sa phone ko and nakikita ko na yung sarili ko dito. Ang hindi ko lang gusto dito is, syempre, hindi to pwedeng palitan ng battery. So, kailangan alam ko yung shot ko. Kalkulado ko dapat yung shot ko dito kasi nga yung battery life nito limited nga lang. Isa sa mga accessories na gamit natin kay GoPro ay itong clip na to. So, yung clip na to, ito yung ginagamit ko most of the time. Kung mawalan man ako ng, ng battery, pwede ko rin itong pang-vlog. Ganito yung hinahawa ko lang na pang-vlogging camera ko na to. Wide angle na rin siya. And kung gusto ko mag-timelapse, hindi rin gastos masyado sa memory. Ito yung ginagamit ko sa timelapse. So, papatong ko lang to somewhere or ikiklip ko lang siya. Pag kinlip ko na siya to, pwede na ako mag-timelapse. Isa pang accessory na gamit natin kay GoPro is this one. So, nilalagay ko to sa ulo natin. Diyan, parang mangyayari ganito siya. And magiging first person view na yung video na ika-capture natin. Next, for other accessories naman, syempre, kailangan din natin ng mga extra batteries and extra memory cards. So, dito ko nilalagay yung mga batteries natin and memory cards. Sa memory card, meron akong dalawa. Tag-isa silang extra for the Canon G7X and the Canon 200D. So, tag-isa silang extra memory card. For the Canon G7X, isa lang yung extrang battery natin. Pero sa Canon 200D, meron tayong dalawang extra battery. Yung extra battery natin na ginagamit kay 200D is only the Wasabi batteries. So, hindi siya yung from Canon. Mas cheaper kasi siya and hindi ko naman masyadong nagagamit yung, yung extra batteries. Kasi mabilis lang naman ako mag-vlog. And minsan, dalawang camera yung gamit ko, yung Canon 200D and yung G7X natin. Next accessory na gamit natin, meron din tayong Boya lapel mic. So, medyo mahaba to. Ito yung mic na kinakabit lang dito. So, hindi ko to masyadong nagagamit kasi wala lang. Mas ginagamit ko yung yung Boya MM1 natin. And si si Canon G7X naman kasi hindi naman kailangan ng mic. And also for our monopod, I'm using the PhotoPro UFO2. And ang nagustuhan ko naman dito is, syempre, manipis lang siya and very flexible yung mga legs niya. Napansin ko kasi kay Casey Neistat, ang gamit niya is the Gorilla Pad or the Joby Gorilla Pad. And madalas kong nakikita kay Casey na halos araw-araw or siguro out of 100 vlogs niya, parang 30% bumabagsak yung camera niya and nasisira yung camera niya mismo. So dun ako kinabahan kasi meron din ako ng Gorilla Pad, yung mga peke. And as time goes by, talagang hindi niya talaga ma-hold yung grip niya eh. So talagang naglo-loose siya, bumabagsak talaga siya. And yung marami kasi siyang joints eh. And yung camera na gamit natin, hindi naman to basta-basta na mura lang. And yung mga lens na gamit natin, dito kailangan ingatan. So nag-invest ako dito sa PhotoPro UFO2. Mas cheaper siya kaysa kay Joby Gorilla Pad. Pero 2 years ko na siyang ginagamit and never talaga siyang nag-loose or talagang gumewang or nagsaslide yung camera. We also have several lenses. Ang pinakauna kong lens talaga is this one, the kit lens. It's the Canon 18-55 STM lens. May IS na rin siya. Ito yung kit lens na kasama ng 200D. Never ko tong nagamit kasi nung pagkabili ko ng 200D, bumili din agad ako ng vlogging lens natin. So, ito yung pinaka una natin vlogging lens. This is the Canon EFS 10-18mm STM. I bought this second hand.
And yeah, yun yung maganda kay Canon kasi pag si Canon, maraming nagbebenta ng mga Canon lenses nila. And mas cheap yung Canon lenses, pero alam mo naman talagang siguradong-sigurado ka na maganda yung quality nito. Ito yung kadalasang lens na gamit ng mga beginners or ng mga beginner na vloggers kasi very ano to, very wide angle lens to. Ang hindi ko lang nagustuhan sa kanya is medyo mababa yung aperture niya. So sa low light, hindi siya pwede kasi magkakaroon ka na ng noise. Kaya tayo nag-upgrade din kay Tokina 11-16 kasi f2.8 siya. Ito kasi parang nasa 4.5 up. Hindi ko lang sure ha, parang 3.5 to 5 point something. Nagbabago pa to, depende kung anong range na meron ka. So next lens, this we have a Canon EF lens 40mm f2.8. So this is a pancake lens. It's a prime lens, so hindi to nababago. Constant lang siya sa 40mm. And the reason why I bought this, this is for portrait photography and syempre kung portrait videography, pwedeng-pwede rin siya. Hindi ko siya masyadong nagagamit. But pag photography, okay na okay to. Kuwang-kuha mo na rin yung shallow depth of field kasi f2.8 siya. And lastly, meron din tayong zoom lens. This is the Canon 18-135mm. So, ito yung zoom lens natin. So, pag nagta-travel tayo or pag meron kang isang subject na gusto mong kuhaan at napakalayo, ito naman yung ginagamit ko. Maganda rin to for beginners. May IS din siya. And plus, meron din siyang AF and manual mode. Lastly, we have our editing laptop. I have the Dell Inspiron 13-5378. It's an i7 7th gen processor laptop. And it has an 8GB of RAM, 256GB of storage SSD. Plus, touchscreen na rin yung screen niya. And yung keyboards niya are backlit. Ang isa din sa pinakagusto ko dito, eh syempre, mabilis na rin siya. Manipis lang siya and very lightweight. So yun lang guys, no? These are the gears inside my camera bag. And medyo matagal ko rin tong pinundar. Hindi ko to binili ng one time, big time sa lahat. Inipon ko to for the longest time. Parang 3 years ko to bago ko ma-accumulate lahat ng mga gamit ko. At isa-isa ko siyang binili. So nag-start lang muna tayo sa mga action camera. Actually, hindi nga GoPro yung gamit ko pa dati. SD cam pa lang yung gamit ko dati. And we have a point and shoot of Sony bago tayo nag-upgrade kay Canon DSLR and the Canon G7X. And syempre, yung mga binibili natin mga lenses, ipon lang din natin yan. Gamit natin yan pag nakakaano tayo, pag may mga bonus tayo sa company. Sa mga aspirant na maging vlogger dyan, hindi mo kailangan magkaroon ng ganito kadaming mga camera at gadgets. Mag-start ka lang kung ano yung meron ka. I know some of the vloggers out there, they only use their phones para mag-take ng videos and they also editing their videos sa phone mismo nila. So tayo guys, passion talaga natin ito and nagta-travel tayo madalas. Kaya nag-i-invest ako sa mga ganitong mga equipments and ito talaga yung passion ko. So hindi rin ako masyadong magarbo, hindi makikita nyo naman sa mga damit, hindi ako masyadong nagsusuot ng kung ano-ano mga damit. I only wear black or white na V-neck shirt or round neck shirt. Yun lang, ganun lang tayo kasimple. And dito tayo mismo nag-i-invest sa mga camera gears na ginagamit natin sa YouTube. So yun lang guys, no? Sana may napulot kayong information. And if you're new to my channel, please hit that subscribe button and notification bell para ma-update ka sa mga best deals and sulit deals. And kung nakatulong tong video na to sa'yo, please give me a thumbs up and comment down below. I also feature other vlogs in other stores and other secret shops. I-link ko lang sa taas and sa baba. Guys, panoorin nyo, makakatulong to sa inyo. Again guys, sana nag-enjoy kayo and see you on the next video. Keep safe and God bless.